ito na-fix ko na. Hindi ko na muna i-bolt itong mga to kasi para fix ng maayos sa ilalim yung mga pipes. So bababa ulit ako para iayos na yung sa pressure pipe tsaka high pressure pipe na ikabit ko na. Okay guys, merong isang part ng pipe sa palabas ng evaporator. Ito siya. Kung nakikita nyo yan, meron dapat yung foam sa gilid, kaso sira na nga. So gagawin ko ng paraan na maayos yun para hindi pasukin ng dumi tsaka alikabok. Luma yung gagamitin kong filter dryer pero matino to. Ayos ko siya, pinagpalitan lang talaga. Dito kasi SOP talaga palit. So ngayon kasi wala talagang available pero kailangan namin ito i-release ko. Gamitin ko to. May bago tayong compressor. Ayan. Tingnan ko to guys kung may laman na langis kasi mostly wala. So ito pag wala to kailangan ko maglagay. Kunti lang kailangan rin magdagdag. This is my colleague Pradid. He's also a technician from AC. Very nice guy. So guys, kakabit ko na yung compressor. Okay pa yung malaking washer, o-ring. Pero mas mabuti ng palitan natin para di na bumalik. Cable nito meron siyang socket pero dahil kasi sa klase ng trabaho nitong sasakyan na to, mas maganda nang nakapalupot tapos i-tape ko na lang siya kasi kung nakaganito mas madali siyang masisira dahil nakakontaminate siya ng tubig hanggang sa mag-corrosion at madurog. So puputulin ko na.
Ayan, so ayan yung machine na ginagamit ko ngayon. Try natin. Gusto ko lang malaman yung vacuum niya kung okay ba siya mag-vacuum. Or, I mean, wala bang leak yung system. Okay guys, check natin. Dahil sa naglagay na tayo ng oil kanina, click natin yung no. Okay guys, tapos na yung pagbabacuum niya. So ito na yung ano niya, yung gauge. Hindi naman gumagalaw. It was at this moment that he knew. He fucked up. Yun, may problema. Hey guys, hininto ko yung pagcha-charge. Nagka-problema pa. Yung tatang filter dryer. Siguro talagang may tama na siya. Sumisingaw Sumisingaw kaunti. So, palitan na lang talaga. Hintayin na lang yung pyesa. So, abutin na naman to ng ilang araw. So guys, yun na lang. Yun muna. Update ko kayo sa sunod na video upload ko. Salamat. Subscribe, like, share, comment guys. Thank you.